morning! What's up? Mga idol? Good morning! Nagpe-prepared kami pupunta kami ng Bicol. Uwi kami sa aming bayan. Dito kami sa sa Pasig. Dito sa Lupang Arienda. Yan yung mga kasamahan. Marami kami. 6 na motor. Yung mga motor, Barako, Skydrive, dalawang Skydrive, isang Aerox, isang PCX. Yan. Si Idol Bubuy. Sila Kuya Ope. Mamaya pa. Ay, babiyahe din sila. Baka Lunes. ay Lunes. May pasok pa si Kuya Nono, sabi. Yan guys, oh. Shout out nga pala sa mga tropang U. Tropang U. Kita-kits tayo. Kita-kits sa Bicol. Uwi pa lang kami guys. Kasi fiesta sa amin. Yan. Okay. Kita-kits na lang sa aming rides. Na lang ako. Mamaya. Update na lang. Magbabiyahe na kami mga idol. Sana supportan nyo tong aking vlog. Sana magustuhan nyo. Okay, kita-kits na lang. Let's go! Pasensya na guys kung medyo maingay. Wala kasi akong mouthpiece. Cellphone lang gamit ko sa pag-vlog mga ka-riders.
kaya. Berito mo. May na. Primera! Primera lang, primera! Primera lang! Ano lang yan eh. Ano? Oo. Hindi na makagambyo eh. Nagkambyo. Hindi na makagambyo na eh. Mga mga- vloggers. Medyo hindi kinaya nung isang motor. Hindi kumagat yung cambio. Pero okay pa naman. Nalanganin lang sa ano sa pahon. Hindi siya agad nakabawas. Kaya hindi tumuloy. Tapos Kailangan pag marami magkakasama, kailangan talaga may alalay. Lagi na likod kasi pag nasiraan, mahirap na, kawawa, wala na sponde. dapat laging inaalalayan yung ibang kasamang riders. Kahit Sa mga pagod pa lang nababiyahe ng Bicol, oo. yun, mahirap. Hindi nila kabisado yung mga daan. Bagong mga na sila. Ngayon pala ang uuwi. Ngayon pala ang babiyahe. Nakamotor. Kaya nakakapa pa. Sobrang lamig dito mo guys. Yan, pababa na kami. Pababa na kami ng bundok. Tsaka dapat yung gamit mong motor naka-prepared. Puro nakaayos. Bagong cleanse oil, bagong brake, para walang hassle sa biyahe. Salita, kailangan bago ito. Oo. Maiwan na bilya. Wag naman. Paano Yan ang yung, ibig kong sabihin eh. paano yung walang pangka, yung pagbago? Yung ano lang, bagong change oil, bagong goma. Yun lang naman kailangan ng pag magbabiyahe ka ng mga pang long ride. Dapat maganda sa ayun, magandang Bago ka bumiyahe, kailangan kondisyon ka, huwag kang iinom. Tulog ng maaga. gaya kami kagabi uminom muna yun hindi nakatulog yung isa kaya ngayon antok na antok. Wala na. Kanina yun. Nakatulog kami mga bandang alauna na tapos umisip kami mga 2:30 ilang oras lang yung tulog namin mga riders.
kami sa Pililla Tanay. Pakyat kami ng bundok dito sa Tanay Rizal, mga idol. Mga rides lang kami mga idol. Signal light. Yung signal light. Bitak. Tingnan wala kang signal light. Kaya ganun ka. Unista ba ko? Magkaabutan tayo. Wala bang signal light? Wala nga eh. Dapat may signal light ka. Ganun lang. Left side yung ano, kakakang sa kabila. Oo. Halo sa marami, karamihan. Lalabas ka na. Kasi siyempre buwelo yung takbo niya. Pag bumat ka dyan, baka tamaan ka. Lumabas ka kaagad. Left. Lapit na tayo Santa Cruz. Kami, sununudan lang.
Dep, ha? Ha? Dep, ha? Mauna na ini. Yan o. Minto muna kami, kakain. Uy na. Kapoy nami. Yan. Dito kami sa ano, Gumaka. Gumaka, Quezon. May bet. Meron. Init. Maganda yung panahon ngayon, hindi umulan. Masyadong mainit. Namin oh. Ninangin, sabi ko na daw. Adobo. Dahil hindi makbingit kasi ito eh. Ubus na. Ubus ng isa. Live mo. Ay, report ko yung vlog mo. Maangang yung mga kundo ito. Panet ako. Hindi pa yung communicate. Okay, mamaya na ulit. Kain muna ako. Lugi. Riders, kakain na kami. Tapos na kami ng pagkain. Dito kami sa Gumaka, sa gilid ng dagat. Ang dami-dami. Nakakunin ang dagat sa atin. Time check 10 o'clock. Umalis kami doon 4 AM. Dito na kami sa Gumaka. Ay, oh, dagat. Hindi. Pagdating doon sa mga malilim. Dagat. Swimming muna kami sa dagat. Welcome to my vlog. Nakikita mo ba ang pupuyin? Kikita nyo ba ang nakikita ko? Yung nakikita nyo, hindi sa amin yun. Yan guys, biyahe na kami ulit papuntang Cagayan, Quezon. Mababa pang biyahe namin mga ka-riders, mga idol, kaya biyahe na. Talagang tambutso mo. Tambutso mo. Tagalog. Nagalog. Nangalog. Tambutso. Kapaling na. Pero, umusudugtungan niya. Nakauno na. Tools. Ano? Ay da. 10 months na ini.
Sarado na. Pugal. Narinig kasi oh. Ako ka di katala. Sige raw. Buray maapekton sa Oo, sino. sa magkapararog-arog yan. Marot nga na ko niyan, tambutso Ano yan, niya. tornilyo mo dyan sa ano. Grabe, pati sa ulit taranggan oh. Grabing lubak. Ayan guys. Nawala na yung isang tambutso. Nawala na. Natanggalan ng tambutso yung pangbakangan namin. Hindi po yung tambutso. Bibili na lang ng bagong tambutso. Kasi nawarap na yung tambutso niya eh. Yan, nawala ng tambutso. Wala na. Tanggal. Ano masasabi mo? Ha? Ito, haggard na. Dahil, siyempre, hindi naman pwedeng iwan yung nasiraan. Kailangan eh. Ikaw, anong feeling mo ngayon? Wala tayong magagawa eh. Ganyan talaga eh. Kulang-kulang na yung mata mo. Ayan, magbago ng tambutso sila. Ilan lang bagong tambutso. Ano? Laro, laman ako ilang pang skydrive. Ito ba? Ito? Pang Mio. Ito ba guys? Skydrive. Skydrive. Yan. Anong bawas niya? Paano daw niya yung ano? Wala na ka. May pag-mail ka. Wala na. Yan na lang. Yung kasi
lang galing Maynila, nakarating lang ng Luping. Sila. 1,300 din. Okay, drive ayun, malayo. Lapit po. Katabi ng ano, chicken pie. Ate din siya ang nagano. Yan, nasa ulo mo. No. May ulo mo. Ayun o. Ayun o. Yung may tali. Skydrive yan. Skydrive. Skydrive. Yan. Ano kayo? Tinatawag niya ako. Ha? Tinatawag. Eh, basta ko rin. Pasugat ito kasi masyadong balik ito. Kung tama, pwede din na din. Kasi mabay ang gulo niya. Yan, bakal. Pagbat. Ay, iba nga. Ha? Iba. Test mo kay ay, Ano, parehas? ay skydrive din. Ang gulay ko ano, accessories. Baka parang stock siya. Hindi yung stock nga. Hindi ano eh. Parang hindi ganyan yung ano. Pwede yan ano, pwede yan isukat. Ayun, ayun, yung kulay pula.
balik sa no, tay. Alright, nakarating na kami. Ay, salamat, nakarating rin. Ay. Alright, nandito na kami, nakarating na kami. Tagal ng biyahe namin. Ano? Umalis kami ng madaling araw doon, alas 4. Eh, nasiraan kasi. Kaya, ngayon lang nakarating. Yan, ito yung kasama ko. Yung iba, wala pa. Yung nasiraan ng motor. Naiwan namin eh. Ano? Then, kami. Hello vlog! Maluluyang driver vlog! Nagulat kami sa Sipugod 2 oras. Ako ba naman? Sabi ko nga, Ako namang ko niya daw. Di, nagabot kami Alright, sa sige, Sipugod hanggang dito na lang yung ano ko, mga riders. Hanggang sa muli. Sana magustuhan nyo itong aking vlog. Yung mga bago pa lang dito sa aking YouTube channel, please subscribe, like and share. Pagkikipindot na rin ang notification bell para updated kayo lagi. Okay? Bye-bye!